Biyernes yan ha. Masingad to kita. Halang-alang na. Kaubod ta. Itata Edgar ha. Alaga na okay. Ito tawa ni Edgar. At pahuta ito ngayon kuhan. Kaya ba ito na? Makuha ni kita itong kwarta ha. Kuhan. Nga napalawan. Kuha ta na ang 3,126 ang yung padara. 35,260. 34,760 na lang. Mauna na kami, naglumia may kami dito, may C5, Silugan at iba pa ha. Wala kami palo. Nag-slide ako. Nag-slide ako. Oh. Ano ba yan? Madalunot. Nagdalunot ako, pindin eh. Oo. Sige na, padahin na kita. Ay pamati ko kung diri naka full face, ruba-ruba ang good anak na kay. Imagine na lang ito oh. Ay. Good morning. Today is July 12, 2024 Friday. Araw ng pasasalamat nyo. Kaya Biyernes yan ha. Masingad to kita. Halang-alang na. Kaubod ta. Itata Edgar ha. O gido ano eh. Pag himang kita kadala. Kaya ano, nakahimang raw kuhan in wow, answering, pwede man kuno magbayad laanay hana 40,800 kay may danira promo yan na answering man haton ano July 15 pa an remaining ano an to be claim naton nga 20,000. So no pressure at all. Hanaton donor sa ikamo kabaraka, at least kami yan in makaka-purchase and payable man ko nitong remaining amount in 3 months. Okay? So masingad to na kita. Ay kita pag hinarabaan ay kahit ba daw damo pa yung istorya. Ano ka? Ready na? Alaga na okay. Ito tawa ni Edgar. At pahuta ito ngayon kuhan. Kaya ba ito na? Kana. Ano man lang? Ikaw na lang madrive motor. Maglulugaring daw. Masya man. Ala. Makabunguyab kita. Oo. Makuha ni kita itong kwarta ha. Kuhan. Imlolier. Oo. Napalawan. Tapos nakuha ta na nakuha ta na ang 3,126 ang yung padara. Pero may the surcharge. Awa mo man lagi ha. Ori man ibani. Oh. 300. Oh, awa mo lagi ha. 126. Oh, ha. Igkanta tresibo, gito nakita ngaran. Oh, di na pangaran. So, adi man ano, anato na may the charge ano, 35,260. 34,760 na lang ha. Okay? Mauna na kami, naglumia may kami dito, may C5, Silugan at iba pa ha. At Maruriagon. Adil de San Roque, may diversion road, jadi may Mercury ha.
Baka di na kamo. Best seller nila dito. Mga sisling sisig. Ngan may daghapon nila lumi. Ano pa man, matigadi kami. Mato na kami makuha hanin. Wow. Mabayad pala. Huwag pala na anay kita. Kaningsin. Ayos. Ayun tatay. Dira mo ngayon nga. Mopay kay nakakoniran motor. Inahangkop ngayon. Okay. Let's go. Yan kita lang alang. Oo. Amo yan nga gusto niya. Papail na namin yung motor. Nakakoniran motor ni anak. Amo ngayon nga nadiri pagsakay ako ni Edgar. Kay bangin pagabot ng ngadto alang-alang. Magkadibila pang kami. O kinahangkop ngayon niya nga naangkas. Wala. Oo. Wala kami palo. Nag-slide ako. Nag-slide ako. Oh. Ano ba yan? Matalunot. Nagdalunot ako din eh. Oh. Ano? Tay. Oh. Tulog man ako. Dalunot. Oh. Karag ako ng camera. Okay, man. Ano, mabalik na kita, mahapitan na kita kung lugod sisto. Ayaw na. Ano, ayun. Gawin. Ano ba ito? Tunyo. Wari ka ng motor ano? Adila. Wari ka no? Anyway, sige, padayan kita. Sige daw. Yan nga, Dio. Santissima. Delikado. Kapdos. Dus. Oo. Sige na, padayan na kita. Dahil kita mahapon na sisto. Oo. Salamat salit ano para motor nga da. Mas maupay good talaga at naka full face na helmet. Ay pamati ko kung diri naka full face, rubar-rubar ang good anak naong kay. Imagine nila ito oh. An impact kanina oh, sus grabe nakatulokan ni lingkod kay pagbuhat ko nagsisirom. Ngan tindi ni kana pamati ko baga na makuri pagsugad ipakuruan inin ipahirilot hiton maramagkuan hiton ugat kay makusugan impact maulol kalo paano din ni ano oo stilan duha ining nakamot ay pastilan di pa may dakon din sa mat ng itakdughan kay hinaplaak kirayo ng kinlatusan ay actually kanina no dito nagpagkurbada nakalasan siguro ako kay magahin nagdalunod magpagpreno ko amo ito nga nag-slide kada ato'y ramano itatayid ka rin ni anak iginhatag ko na lang kwarta natawagan ko naman ano dito ha ano pa yun
ma-down at tirahan 48,800. Oo. Ay actually sige na ko ang gapad to, baka ang pipinasalamat ako. Ito pagsaring ko nga payakap po poon, payakap Lord. Bagaman ito nag-blink kadalila, haplak dayon, hinaplak talaga oh, laro. Didi daan mo patatihingki. Ito didit ko ano pa yun, tampuko. So yan na, didigin natin naman kita yung pagpa first aid. Ada, this has been your friend from another stars. Iniubos nga sangkay tunyo, tumawag na gadakngad to hakuan kanunan. Duty pa man niya, so napasundo na lako. Ha? Tala, sugarong talaan na eh, pero padayon lagi pita. Buwas igdudulong ko na ton inwaw. Ay, salamat. Buhay pa kita, buhay pa.